Karamihan sa atin, parang biglang nagigising na lang. Uy, June na? Uy, July na? Mga bossing, we live in a borrowed time. Hiram lang humbuhay natin sa mundong ito. Some of us gonna make it long. Some's just gonna be out there. Some will not. Sabi nga hoon natin, it's not how long you live, it's how you live. Am I preaching? No. Ito, ito lang ho yung mga paalaala lang huyan kasi kung minsan nakaka, nakaka, ano, nakaka, um, uh, nakaka, nakakapagbigay ho ng kunting sometimes uh, awareness kasi kung minsan ho natin na, alam niyo hindi natin alam kung anong nangyayari sa paligid natin. Okay? And para doon sa mga kagigising lang sa umaga, o oh, huwag oh, ho siya, Okay ba kayo? Maganda bang tulog ninyo? <laughs> o oh, sa mga matutulog pa lang, <laughs> yung mga panggabi, mga call center representatives, nakakain lang, o oh, huwag kayo na busog, ano? Ay, you relax muna. And dito lang ho kami sa Bitagla to keep you posted. <laughs> sa mga suki ho natin, everywhere around the world, 11 million Filipinos, kami ho nagpapasalamat ho sa inyong mga pagbigay ho ng inyong mga Well, um, some comments, um, yeah, kind words na pinapadala niyo ho sa amin sa pamamagitan ho ng Facebook. If not, sa diretsyo ho mismo doon sa, sa, may, uh, sa YouTube ho na sa YouTube channel, Bitag Official. And then sa bawat segments, sa bawat uh, subtopic ho na sa ibaba niyan, magpapadala sila ng comment. Appreciative ho sila. Ako kami naman ho, we really appreciate what you're doing. Thank you so much, si Michael Estudillo. and Nakatune in na ho siya ngayon. Ganon din si... Patrick Briones. Mm -hmm. Pakawalan daw ho yung mga bitag. <laughs> okay, you remind me. Well, mamaya ng konti, uh, we will be doing some marching muna para sa umaga. Kung kayo ho'y nanunood sa amin, sa inyong cellphone, you can appreciate it. Kung kayo nakikinig, it's just use your imagination. Eh, pinakikilala ho namin sila Lelong. Si Lelong ho kasi, kapatid ho ni Lolong, na matay na buhay ang malaki. Alam niyo ba? Aha. Uh, okay, Ready na ba si Lelong? Si Lelong dyan, pati yung marching, ano? Ah, para pamarchahin natin sa umaga. Okay, sige. Ready na ba? O, oh, direct. Ready ka na ba? Let, le si, si Lelong, si Lelong. Pa, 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 mo muna. Alright. right, e, e, kung kayo ay nakikinig sa atin, si Lelong. Yan ho. And the numbers are growing sa Kongreso. Um, iba sa kanila, eh, lumipat na. Uh, 70, 80, uh, majority na ho sila. Kaya sabi ho ni... Uh, Saan ni Belmonte, uh, uh, wala na sa amin ang majority, kaya sa yung mga kulay dilaw, you guys ready? Yung aming bitag farm, uh, nabigyan na ho ng warrant, uh, sinulubong sa airport ho si yung sagradong baka, si Alan. Si Alan, pabatiin niya. Uh -huh. uh, uh, uh. uh, hindi ka naman inaresto? Sumaludo pa nga sa iyo eh, pagdating sa naiyan, tama, galing ang butuan, di ba? Anong sinabi sa'yo, sir? Good morning. Sabay. Uh, ano sinabi? Sir, hindi ka namin pupusasan kasi boss ka namin eh, sir. Bilang kortesi uh, sumama ka na lang sa amin. Walang maraming satsat. Pagkatapos, doon ka lang magpiansa. Kasi may warrant standing warrant ka, kaya ito, si-serve namin sa naiiya. Ganun ba? Ano sinabi mo? Uh, trabaho lang yan, naintindihan ko. Ganun ba? Okay, good. <clears throat> okay, that's it, that's it, that's it. <clears throat> si Alan! And, uh... mawawalan ho yaman mga chokran ho natin mga ka banding ho natin sa Malakanyang oh si Edwin si Edwin pabatingin si Edwin Edwin I will miss you so much and uh you know um, after all is said and done uh, for such uh, you know we we disagree but we agree agreeably and we don't disagree violently and uh, thank you so much Edwin how's your boss Naka pagtimpaki na ba kayo dyan sa Malakanyang? Oh, ano no? Mm -hmm. uh, uh, all right. Okay. I uh, really I I I like you too. And let me kasi say minsan We disagree but we agree. You disagree agreeably. Uh, wala namang disagree violently. So itong ginagawa natin trabaho but if you I ever see you kung sa mall man tayo magkita sa parking space kahit saan I you like, a good friend. Tama? I love you too. <laughs> all right, all right, okay. See, si, see, si, see si Abigail Abigail, this just this also this mm -hmm. <laughs> And i for the last six months. I haven't seen you much, Abigail. But it's always Edwin who's doing the talking. Eh, lang, that was before the election in last year. Okay naman, ano? Dati, okay, so okay ba kayo? Wala ba kayong tampuhan ni Edwin dyan sa palasyo? Huh? All Alright. Uh, these are the personality ho na nasa sa atin ho dito sa, ano, sa, sa Bitag Live. And these, uh, these personalities will be gone. And I'm giving them an, an exit, a uh, graceful exit na mawawala na ho sila eh. So, but, the, but Lelong, eh, si, si Lelong, pabaitin. Hmm? <laughs> gusto niyo ba ako mag-interpret kasi iba ho yung language ng crocodile but I can speak the language can you kasi tatuloy mo um, ah, ang sinasabi niyo um, ganito raw <clears throat> sa so, nangyayari ngayon pa, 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 sa nangyayari daw ngayon uh, medyo maraming walang katiyakan pero sipsipan ang kinakailangan Kapag na po nalagay sa walang katiyakan dahil iba na ang kulay, hindi na dilaw at tula changes coming. Sila rin magbabago. Kaya lang, wawala na sila sa dati lang pwesto. Kaya sila yung magtatalura ng bakod sa kabila. Ganun ba? Alright. So, kayo, kayo, ba dyan, Lelong, mga kasama mo dyan sa kongreso? Do you like what you're doing? Okay. To serve. Oh, ganun ba? Aha. Uh Pagselbihan ng inyo mga constituent, right? pag pagsisilbihan ng mga constituent ni dyan, mga, mga bossing kabaro ninyo, eh, eh, wala ng pork barrel. Walang pork barrel, paano pa, ngayon Eh, alang kwenta. ba diba? Anong, anong masasabi mo? <laughs> Minura ako, sabi niya. Eh, sabi niya, tatataram PI ka Ben Tulfo sabi niya hindi mo ba alam mawala man ang pork barrel may infrastructure projects sa mga probinsya rehiyon diyan kami gaganan siya ganun ba ganun ba sinasabi mo alam mo Lelong, tinitingnan lang kita kung ikay kung consistent yung sinasabi ni Pantalyon Alvarez iyon magiging speaker of the house. Si pantalyon as in pantalon. Kinakailangan mo ng maluwag na pantalon at maluwag na bulsa. Sa pamamagitan ng maluwag na bulsa, kinakailangan maluwag na pantalon para maraming malagay na mga sinsilyo, mga barya na galing sa ganansya na doon sa sinasabing infrastructure projects, activities, and programs. Tama? alam aalaman ka. Hindi pa raw nila nalalaman kasi hindi pa nakakaupo. Masyado raw ako delantado. Tado raw ako eh. Tado. parang ano? Eh, loko-loko ka pala eh. eh. Tinatanong lang kita na maayos eh. Tapos minumura mo na ako. Ba't ganun mga bang ugaring buwaya kayo, ha? Maayos nga kayo? Good morning, Sir Ren from Tokyo. Good morning sa inyo. At uh, sabi si Rem uh, sa Twitter, din, morning. <laughs> Maulang umaga po dito sa Japan. Nakikinig po kami araw-araw. Mabuhay po kayo. Thank you, Ren, God bless. Si uh, Mayum. Good morning. Uh, Lisa Valdez. Good morning. Ito, nag-roll call. Uh, okay, thank you. Mayum buntang nakakalimutan kung andito lang pala ako sa Hong Kong. Nakikinig ko sa inyo. Okay, Julie, I think you're right. Uh, kung nakalimutan mo ika'y nasa Hong Kong, parang nandito ka lang sa Pilipinas. Ibig sabihin, walang sinabing Hong Kong sa Pilipinas ka during Bitag Live. Okay, so yeah, Good morning. I really miss Bitag. Di ko po na. I was in Philippines. Morning po sa inyo lahat. Mm -hmm. Thank you rin. Mm -hmm. Anyway, si, Re uh, si uh, Regina Ohio. Morning. Hashtag tablet and smart. Sa hashtag smartphone po. naka speaker while listening to famous talk show mo. <laughs> Mr. Ben, thank you. 10.22, pag-usapan ho natin, serious na ho tayo. Okay na ho ba kayo? Okay? You guys ready? Mm -hmm. Nagkape na ba kayo? Okay. Alam niyo mga bossing, diretso na ho tayo. Huwag no? na ho tayo mag-aksay ng panahon. Uh, eh, medyo kanina, medyo eh, introduction lang para malagay kayo sa tamang estado. Ito ang aking masasabi sa Bitag Live. It's now time to engage. Engaging means, well, interacting, responding, talking, conversing, interfacing, interacting, lahat ho yan eh, That's engaging. It's now time to engage itong mga politiko ho natin, kung sino mga incoming, kung kongreso man yan, senado, ehekotibo, maging ang sinasabing uh, lahat ho sa sektor ng uh, sabihin ho natin, ng, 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 uh, sabihin ho natin sa gobyerno natin, executive, legislative, judiciary,

Alam niyo kasi mga kuminsan, uh, pag sinabing engage, salungatan, soplahan, sagutan. Hindi ba? Upakan. Eh, as long as huwag kayo mag-upakan physically <laughs> sa salita. Kasi mga bossing na tagal na huwag. alam ko sinabi ho ng Catholic Church ngayon, kahapon, na sila nasaktan daw ho sa mga sinabi ho ni uh, Digong. So sa mga sinabi ho ni Digong, sila nagsasalita lamang at uh, sa anumang they're hurting, nasasaktan sila. Hmm. Alam nyo kasi, kasi naman, kasi naman kayo dyan sa simbahan, masyado kayong daldalero eh. Kayo mga obispo. I mean, listen. I think it's time for you guys to just simply talk sa pulpit ninyo. Uulitin ko. Pero kung palagay ninyo na parang mm, tungkulin na ninyo magsalita sa publiko, magsalita sa media, sa hindi ninyong, sabihin natin, hindi nyo kontra sa inyong pananaw, sa inyong panalampalataya, yung mga ginagawa ng gobyerno, kayo'y kumukontra na kung minsan umaabot sa inyong para palagay nyo itungkulin dahil malaki ang dinamanasyon ninyo. Marami kayong mga miyembro na wala namang silbi na hindi kayo pinakinggan at nanalo si Tigong. Yun ang ibig sabihin ni Tigong. Ngayon, sa parting yan, siguro hinay-hinay na kayo mga bossing dyan, mga obispo, pare at kardinal. Sa halip, siguro, kung kayo mismo nagkakaroon ng sinasabing sigalot, nagkokontrahan, hindi kayo nagkakaintindihan, may hidwaan din sa loob ng sinasabing CBC sa pananaw, eh paano, anong idudulot niyan sa mga, taga, yung mga, yung mga sa inyo? sa sinasabing sa hanay ninyo, kung kayo mismo, eh, salungatan. Iba yung sinasabi ng isa, ibang sinabi ng isa. Ito manghang, ito mapulido, ma ito pino, ito brusco ang dating. Yun ho, kayo eh. Yung iba sa inyo, no holds bar. Eh, no holds bar yan. Pagka parang dating ganyan, eh, syempre, magdudulot ng kalituhan. Di ho ba? Isa lang dapat ang bosses. Kung sakaling kumukontra kayo, ituro ninyo sa mga miyembro na lang ng inyong simbahan para nang sa ganun, yung mga miyembro ninyo, pagkatapos nilang labas sa simbahan, eh pwede nilang, you know, they can demand, pwede nilang sabihin sa pamahalaan bilang miyembro ninyong simbahan na anong kontra ninyo sa pananampalataya at sa pananaw ninyo na para mabigkas yan sa mga hinalal din nila na mga kongresista, senador, ekotibo, nang sa gayon, yan ay mapakinggan. Pero kung mismo kayo ang tataguyod, kayo mismo. Ang ko-kontra. Kayo mismo ang susupla. Kayo mismo ang nagsasalita. Abaytay ka muna. Iba ho yung ano eh. Iba ho yung interference. Hindi ho ba? Iba ho yung, yung pakikialam. Iba ho yung pagsasalita. Wala naman masama kung kayo magsalita. Kapag kinontra, ibang usapan. I remember ho kasi mga bossing ano. You know? I believe na sa Bacolo, somewhere sa Visayas, na ang simbahan mismo, Team Patay, Team Buhay. Pag gumawa ho kayo ng mga katawagan, ng mga ganyang klaseng estilo, ay eh, anong, anong, anong senyales ang dala niyan? Kayo mismong pasimuno oh, na parang mm, ang dating napapahiya. Parang shame campaign yun ginawa ninyo. Kung meron dyan isang malit na mayor dyan sa tanawan na may shame, walk of shame, kayo naman, A wall of shame na ninalagay ninyo, gano'n re. Team patay. Sino ba yung patay? Ano ba yun? Ibig sabihin, uh, pro-life? and uh, anti, uh ano, kung ano yung sinasabi ninyo dyan? Team buhay. O, oh, hindi ho ba? what is that? You don't need to do that. Para sa akin the time. Ay, eh, ako ho kasi sa media, I, I look at those. So para sa akin ngayon, kung kayo nasasaktan sa sinasabi ni Digong, eh, sumasagot lang yung tao. Mm -hmm. Kaya para sa akin, si Di Gung is now engaging with the church. Parang ang dating, anong, anong epekto niyan doon sa ibang mga sangay ng pamahalaan? Sa hudikatura, sa legislatibo, ganoon din sa ehekotibo. Anong ibig sabihin niyan? Let's engage those people You know, the, the, any anyone outside the branches of the government interfering without affair, with our, affair, or our affairs, that they can speak but on behalf of their members, but they're not supposed to be the ones spearheading it. Hayaan yung mga miyembro ninyo magsalita kasi sila yung mga butante. Pero kung yung simbahan mismo, kasi sinasabi, wag nang tirahin yung simbahan, mga taong simbahan. Eh, sino ba nagsasalita? Hindi naman yung simbahan eh. Nararepresentan yung simbahan nyo eh. Yung mga nagsasalita, mga taong simbahan. Kaya, ang upak ni, ano, doon mismo, parang ganon, get the church out. Well, Tama. Di ba? Get the church out. Eh, sino ba nangakasiwa? Sino nagmamanage? You know. Kaya ngayon, engaging is the word. You engaged. In a world war, you engage something much blind item na ganitong reprehensible, wag iboto to, eh, may, ka, may karapatan din naman siguro. The, a freedom of information. Freedom of, <laughs> freedom of expression. Di ba? O oh, lang ho ating Ngayon kung sinasabi niyo, you're hurting. I believe na now you're hurting, nasaktan din yung, yung mama na yung mayor of the Philippines. Eh, yung nga lang, eh, sino makapagsabi kung mali yung timing niya na gumaganti lang siya after the fact na parang isupla kayo, suplahin kayo, ay eh, salungatin yung sinasabi niya, nasugatan kayo, nasa na, nasaktan na, na, nasaktan niya, nasugatan niya yung damdamin, ibang usapan na yan. Alam niyo ho, kasi ako naniniwala, intelligent church Breeds intelligent members. <laughs> <laughs> Bahalan Hugoidun Bumalanse. Madame nga salamat si. <clears throat> na <laughs> mga hayop. Easy, easy, my Mayusk. Casper, church interferes in every way, it's not only in politics, but they want to control the people. No, mm, well, that's what you think. Okay, so get still Levy. Walang puwang sa administrasyon ni Duterte mga yan, kaya nag Ang pag-alboroto, pag-iingay, eh, pagpapahayag. Pwede naman magpahayag, pero dapat doon sa mga miyembro yan. Okay? A ako ko kasi naniniwala ko ako eh. Ganito eh. Sa isang bayan, pag ang bayan dyan, eh, pinamumugaran na sinasabing masasaman loob. Sabihin natin, kawatan, drug pusher, drug dealers... Sa isang bayan, na kapag yan ay na, i, i, parang sila yung namumuno dyan, nagumpisa muna yan na walang-walang nakialam. Kaya kung isang bayan, walang nakikialam, pinamumugaran kayo ng mga kawatan at mga drug pusher, drug dealer, sinong kasalanan? Yung mga taong bayan. Wala ating pakialam eh. Ngayon, lalabas yung sinasabing, nagpapaksikat. Walk of shame. Ipahiya. You know say, some of you will not agree with me. Hindi ho ako naniniwala doon sa isang small town mayor na gumagawa siya ng sarili niyang stilo na hindi ho eh, parang ang konstitusyon hindi na the, hindi na applicable. So ganito na lang. Dahil sawa na kami sa mga drug dealers, sa mga magnanakaw sa lugar na to. Kaya ang gagawin namin, balandra namin, ang late lang naman ng bahay niya, sino ba mga magnanakaw dyan? Kundi, kilala niyo naman siguro. Di kausapin niyo na, huwag kang magnakaw, huwag kang magnakaw ha. Pag nahuli kita, yari ka. Warning. Pero kung nahuli ninyo, pag tapos babalaan rin ninyo dyan, palakarin nyo, anong punto roon? Ang solusyon ninyo, ipahiya. So ngayon, pag pinahiya nyo, pupunta siya ibang bayan. Doon naman sila magnanakaw. Kausapin nyo, warning 1, warning 2, warning 3. Kapag hindi, you take care of business. You know where, you know where to put them. Di ba? I, I mean, you, you, hu extrajudicial. <laughs> Kasi, eh, you know, wala hong perfect ho, na pamahalaan. Wala hong perfect na mga leaders. Kaya lang, ako ho'y nagsasalita bilang isang media person na may paninindigan hindi nagbibigyan ng opinion. Bagkos, inaanalisa ho natin, ang batas ho'y ginawa ho yan para doon sa mga sumusunod ng batas. Para wag mong gawin. Pero kung minsan, maraming factors ho kasi, hindi natin pwedeng sabihin, eh, kasi kumakalamsik mo na ko, eh, wala ako, eh, kaya nagbenta na ako ng ganun. Lahat ho na sa sasabihin, eh. Economic deprivation, kahirapan, kasalatan. Tapos pagtatakban mo iyon kawatan, pagiging kawatan, at iyon pagiging drug dealers or drug pushers or rapists. Hindi po pwede yan. Kaya lang naniniwala ho tayo na may patasu tayo. You are innocent until proven guilty in the court of law. Kami ho sa bitang kapag nahuli yung suspect na ho namin, innocent until proven guilty in the court of law. Pero dahil sa mga pasaway, pasaway din dating namin. Pagpasaway, tututpik ka sa harapan namin, tututpik din ako sa harapan mo, Just don't do anything because gagantihang kita. Pero dito ho kasi, ang, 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 ang pinakikita lang ho natin, pag ang isang mamamayan, sakop mo sa isang malit na bayan, pagkatapos hindi binalandra mo, minarcha mo sila, may Santa Cruz ang ka ba, abay hindi ko maintindihan ang utak mo. Ngayon, sa parting yan, marami hong hindi mag-aagree sa inyo. Kahit mga hong ibang mga kaibigan ko rito, kristyano rin, eh, hindi nag-aagree. Ako ho kasi... Eh, kung wala naman tayong batas na sinusunod, eh, naglagay pa tayo ng batas, naglagay pa tayo ng mga polis. Let's take care of business! Let's clean them up! Hindi ba? Hindi ako naniniwala dyan sa mga pinalalakad-lakad, papahiyaan niyoy. eh. Eh, kung ganyan lang kayo eh, huwag nyo na ilakad. Dalhin nyo sa isang kwarto, latiguhin ninyo, ambalusin nyo. Tago nyo na lang. Tapos mensahe sa susunod, malabo pang maabutan mo. Sa so, ganyan, hindi kita pahihiya, bibigyan kita ng muha. Kaya lang, simula ngayon, Huwag mong gagawin sa teritory kong putok sa buhu ka. Kasi pag ginawa mo yan, magmamakawa, luluhod ako sa iyo ngayon. Please, huwag mo nang ulitin. Luluhod ako pangalawa, pangatlo, mga kamag-anak mong luluhod, please. Paano ko luluhod kung nasa ilalim ka na ng lupa? Putok sa buhu ka. You wanna talk to them? Talk to them in their language. Don't talk to them in the language where nagpapa-impress lang kayo. Gusto nyong gayahin yung taga-dabaw layo ninyo. Ta na ano? Ta na one dabaw. Ala eh, eh. Dami pala ng mga magnanakaw diyan. Sample niyo. Eh wag yung sample pahiya. Ang talagang mga niyo sa akto, dalhin nyo sa prosinto. Kung ika'y yung sinasabing alkalde, kausapin mo, sabihin, makinig ka, makinig ka, turo mo, makinig ka. Sa susunod na ginawa mo to, gagamitin ko muna batas sa iyo. Isa pa, isa pa. O tayo na, picturean mo to. Sige, pangalawa. Pag nahuli kita, pangalawa. Pangatlo. <laughs> Maghahalong balat sa tinalapulupan, mabubura ka. How about that? You talk to them in that language and mean it. Pero yung mga sinasabing, pakitan tao, yabang lang yun eh. Ah, siguro, marami ho, kuminsan tayo nagiging despera, nagiging kuminsan, pag isang bayan desperado na sa mga nangyayari sa bayan niya na hindi niya na-control, eh gagawa siya ng bagay na tatawag pansin hindi magandang eh hindi magandang eh employee yan tanungin mo na lang yung formula sa Davao para wala ka nang ano wag ka nang gumawa you know you don't need to come up with a wheel ang gulong bilog yan para tumakbo eh kung ginagawa nung isang taga Davao na the wheel is round kaya gumugulong ginagawang gulong sa bus ginagawang sa mga sasakyan bakit ka gumagawa ng gulong na oblong? Kaya ang tanong mo yun, ganyan ang labis mo ngayon. Ikaw, tanawan, Mayor. Kikinig ka ba? Ma. I have some Christian friends uh, sa media rin, and iba ho yung aming pa, paninindigan. Ako ho kasi sa aking mga sinasabi rito, sasabihin, I'll only speak for myself, naniniwala ho ako na hindi ako nagbibigay ng opinion ho sa mga ginagawa ko rito. May advocacy ho ang pinaglalaban ho si Bitag at ang aking analysis may basihan din. Hindi ho yung basta opinion na hinugot sa tadyang ni Sabel sa dekada 70 dyan sa ermita. <laughs> Punto ho natin dito. Ano ang dahilan kung bakit successful si Mayor Duterte sa kanyang pagiging mayor sa Davao na curbing criminality and sending you know, signal or takot, magbigay ho ng takot doon sa mga, mga siraulo doon sa lugar nila, nabawasan dahil sa tulong ho ng mamamayan. Naturalmente, wala. Ngayon, pag ang isang tao may successful formula na ginagawa, ay kinakailangan pag-aralan. Kasi ako ho naniniwala na kuminsan ng pagdismayaho ng isang tao sa isang bayan, sa isang bayan, ang buong bayan, dismayado sa mga nakikita na sa paligid nila, sa mga mamamayan na dismayado rin. Nagmumulaho yan, ano ba ang ng problema? Naturalmente, may hinalal ka ng mga opisyalis, may law enforcers ka, may tagapagpatupad ng batas. Ano ang problema ng krimen? Eh, ba't nagnakaw? Ba't nagbebenta ng droga? Bakit? Bakit? At maraming bakit. Ang sa tanong na bakit, ano ang dahilan? Hindi yung epekto ng problema ang titignan mo. So ngayon, may mga bagay na kung saan may nauna na sa iyo. Maari hindi mo alam. Nasa Bible din ho yan. Na you think you're doing something new sa pananaw mo. New, but it's not new at all. Kasi may pinanggalingan na pattern yan or may kinopyahan ka. Lamang kung kokopya ka, lubus-lubusin mo na. Anong ibig sabihin ho rito? Pag ikay desmayado sa iyong bayan, ikay desmayado bilang mamayan sa iyong bayan at maraming na, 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 kumbaga, eh, ang, ang, mga kawatan ay eh, na, nagpipista na parang alang takot. Kahit na ibalandra mo yan, pahiya mo araw-araw, lalabas din yan, uulit-ulit yan eh. Bakit? Sa bandang huli, eh. ang taong, ang, ang batang nilalatigo ni ki, ki, sinisinturon mo, hindi naman, wala lang, bandang huli, tatawa na yan eh. Hindi ba? Ano ba dahilan? Alamin mo muna bakit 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 mo ang, ang, ang magulang mo nang si may dahilan sa pa sabihin mo sinisinturon kita dahil kay si kita. Papaluin kita, hindi sinturon. Ito may may spanking spoon ako na papaluin kita sa ginawa mo at ayaw kong gawin mo na 'to. At pagkatapos niya sasabihin, wag mo nang uulitin. May kasunod yan. So ngayon, anong ibig sabihin nun yan? Ganon din sa mga tao. Kasi kung ang, ang gagawin mo, pahihiya mo lang. Para kang may anak, para tumino anak mo, pahiya mo sa harap ng kapitbahay mo, ibalandra mo. Paluin mo sa harap ng tao, ganun bang ibig sabihin? O, nakikinig ka ba? Tanawan. Kayo dyan sa tanawan. Wala akong pakialam kung anong estilo ninyo. Kaya lang sa akin, ako'y naniniwala na ako'y nag-analyze so, causes criminality and the cause of crime and poverty. And the law enforcement and the people running the affairs of the community. Ganun lang ho kasimple kasi, ang aking sinasabi. Ang pagbabalandra ho ng mga kawatan na parang sa gawin mong Flores de Mayo, sa halip ng mga pinabalandra mo mga Flores de Mayo dyan, mga kawatan na nahuli mo, ibalandra e, mo, walk of shame kung tawagin. Ako ho kasi kuminsan pag ikay frustrated or dismayado sa mga nakikita mo na parang paulit-ulit, ay there will always be, sabihin ho natin, maitim na tupa talagang sa bawat ahas may gubat depende kung anong klaseng gubat ka yung bang gubat na hindi masukal o yung gubat na malinis do lesser yung mga ahas so hindi ka matutuklaw ganun din sa mga syudad eh depende ho do sa mga namumuno na pinag-aaralan ho yung demographics ng kanilang pinamumunuan yung demographics yung uri ng mga tao yung kanilang pamumuhay, kumusta ba sila, mahihirap ba sila, sila ba'y angat sa buhay, katamtaman, sino dito mga kawatan, i-profile mo na lang. And then from there, send them a signal na, oy, makinig ka, maraming nawawalang mga manok dito. Ikaw, nagtitinda ka ng droga, makinig ka sa akin. Uh, ako na mismo magsasabi sa si derechahan. Hindi ako naniniwala na, kumbaga, kung ako, hindi ako naniniwala diyan, papabaladra, mamarcha kita. Mm-hmm baka magrebelde ka lang eh. Baka sa, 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 ginawa mo, eh parang ang gusto mo sabihin, tinatakot mo yung mga taong mga kawatan. Hindi naman natatakot sa kanilang lingwahe. Natatakot yan pag nakita nila. Totohanan ka, tutuluyan mo sila. Kapag unang una bes, otra bes, <laughs> sabihin na natin, pangalawa, pangatlo, ibang usapan na yan. Di ba? May kahinatnan sa iyong lingwahe, sasalitain ko. Ang lingwahe ng mga kawatan, hindi ho sila nahihiya dyan sa, hindi ho sila natatakot, hindi ho sila nahihiya. Pahiya mo man ang kawatan, hindi sila mahihiya dyan. Wala rin man hong pinagkaiba sa mga shoplifters sa mga mall yan. Ipahiya eh. mo sila, picturean mo, palagay mo, oh, siya mga shoplifter. Doesn't mean anything. Lilipat lang yan sa ibang mga, ano, sa ibang mga department store para mag-shoplift eh. Halimbawa, sa isang kawatan dyan, sa isang bayan dyan, na nagnanakaw, nagbebenta ng droga, Ibalantra mo sila. Imarcha mo sila. Araw-araw. Linggo-linggo. Buwan-buwan. Taon-taon. Magbabago ba? Hindi. Bakit? Eh, pagkatapos naman yan eh. Lalabas din naman tayo. Ulitin naman natin. Gano'n na lang ba? Mas maganda diyan. O, oh, makinig ka. Pinag-aralan oh, na namin. Na-identify na naman kung sino kayo. Makinig kayo. Ah, uh, sumunod ka. Huwag mo nang gagawin. Instill fear... Hindi yung do not instill shame. Instill fear. Saan matakot sa batas? May mga tao hindi talaga susunod sa batas at ayaw sumunod. Anong dalang? May kahinat yan. Anong gagawin mo? Ikulong mo. O, kung kinakailang, kausapin mo yan eh. Kausapin mo na patayan namin ng kamera. Kami sa media, hindi na namin kukover yan. Kahit na nga ako, marunong ako magpatay ng kamera. kung kinakailang patay ng camera eh. Kaya lang naniniwala pa rin sa karapatan niya. Kung minsan may mga lingwahe na, kung minsan patayin lang kita ng kamera para magkaintindihan tayo. Kasi baka akala mo, nagpapapogi lang ako eh. Kasi baka akala mo isang mayor lang ako eh, nagpapapogi sa tao para makagay ng pogi points. Akin hindi eh. Si Ben Tulfo ako, si Bitag ako eh. Pag ako humarap sa yung potok sa buhok at magkikita ka siga-siga, papatayin kita ng kamera, may mangyayari. At pag nangyari yan, mas ligtas ka. Pag buhay ang kamera, pag patay, malilintikan ka. So, anong ibig sabihin? Makinig ka. Parang binubuhay mo lang camera, ibalabalandra mo siya. Ipamarcha-marcha mo. Ako naman, eh halin tulad, papatayin ko ng camera. Hindi, hindi kita babalandra. Hindi nga, usap nga muna tayo sa lugar na to. I Pulong mo sa gymnasium. Saran niya mga pinto. Sige. Okay. Oh, kayo, kayo, ikaw, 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 ganito, ikaw, pag ako, ikaw ang nagbibenta ng droga, makinig ka, may karapatan ka pa hanggang ngayon, parang karapatan mo, pakinggan mo, titingnan ko kung paano ka natutulog, kung paano ka umuuo, kung paano ka kumakain, kung sinong kasiping mo sa gabi, kung anong unang ginagamit mo, kung right-handed ka, left-handed ka. Simula ngayon, nakatingin na ako sa'yo. Sige, magkalat ka pa ng droga. Sige, magnakaw ka pa. Kung gusto mo magnakaw at nagugutom ka, lumapit ka lang di para magiging trabaho. Di ba? Ngayon, sabihin ko, work with me or else. Ganun lang. Hindi ko na papahiya. Yung pahiyahiyan na yan, pogi points lang yan, pogi points lang yun, pogi points lang yan. Kikinig ba kayo ng mga tag -tana -tana tanawan? Sabi naman ni Digong, ay, ah, hindi naman tama yan. Pero kung ano yan, hindi ka pa alam yan. Digong, mas maganda ang formula mo sa Davao. Oh. Do not encourage yung sa tanawan. Period. Sabi ho ni Digong, mga kapatid, uh, siguro sa pagkadismayan niya ho, nakita niya ho rito sa Bureau of Customs, LTO, ganon din ho sa BIR, sa sobra ho ng saksaka ng katiwalian, eh balak niyo, Ray, buwagin na lang yan kung maaari. Si Iduno, there, there goes a guy speaking because of uh, frustrations. Hindi ho, desperado ha. Hindi ho ba? ikaw muna, madidismay ako muna bago aabot sa puntong pagiging desperado. So sa iyong pagiging dismayado, ang iyong mangyayari dyan sa iyong pagdismayado, E, eh, kuminsan, kung anong naisip mo. Pag ang desperado kasi, they'll do desperate action that will come up with desperate results. Huwag na ho tayong malagay sa estadong desperado. Yun ho nangyari kung bakit ho, change is coming. Kasi yung dating gawe eh, binasura. Ano ho yun? Mm -hmm. So ngayon, sinabi ho, kasi si, in-identify niya, saksakan ang katiwalaan, LTO. Sus Mario sa ilalim ng DOTC yan. Saksakan ng katiwalaan, DOTC. Sa si DOTC, LTO. Kasama yan eh. Hindi ba? Customs and uh, BIR, si yung Department of Finance. Pero itong mga revenue generating bureaus tulad ng BIR at customs, sila ho sa mga buwis. Ngayon, ang sabi ho ni Kim Hinares, talagang kulay-dilaw pa rin tong si Kim Hinares. Alam niyo pag sinabing kulay-dilaw, ugaling-dilaw, ugaling-dilaw, yung mga ah, ganito. Ah, alam niyo kung ano ko sa... Ang ugaling-dilaw ay ganito Lagi niyang pagtatakpan ang kanilang kakulangan at kanilang kamalian sa pamamagitan ng isang bagay na kumbaga tatabla ang laban. Halimbawa, sinabi ni Digong, Saksa ka ng katiwalayan ng BIR! Sa BIR muna tayo. Sagot naman ni Kim Hinares, Perception mo yan? Kung titingnan mo, matas ang aming koleksyon. Yan, marrohas ang dating. Hindi ba? Laging ipagnangalandaakan yung kanilang accomplishment and performance and performance and accomplishment aanhin mo yung performance and accomplishment kung yung stigma, yung stigma, yung pananaw ng tao, saksakan kayo ng katiwalian, kahit na anong pagtakip mo, eh magaling para ako, performer para ako, eto nga na akin ako. Ganong na ganun ng mga liberal. They will always come up with reasons like losers to cover up the shortcoming. Perception, Kim Hinares, is everything. Take it from Ben Tulfo. Do not say, It's the perception of the gong. The perception of the gong is the perception of people. And I for one say, a perception is everything. Because perception is a total package of who you are, what you say, what you do, and the results of what you do. Your results no longer will be relevant. napataas mo. Tinaas mo rin yung 32% taxes, ha? Tinaas mo rin, ha? Tinaas mo rin. Popular ba yun? Okay, sige. Sabihin na natin for the sake of argument, napataas mong revenue. Nakakapagtrabaho ka ba sa iyong baluarte ang baho? Don't you look at your backyard? You like, your backyard stinks. You got a lot of people or corrupt. That's what Digong is saying. So, ano ngayon ang purpose mo para sabihin, eh, that's his perception. Now, Digong's perception is perception of everyone. reputasyon ng ginawa ho ng tao na 16 million ang binoto, binasura doon sa sinasabing kulay dilaw. Kasama ka sa kulay dilaw, kaya ka nandiyan eh. Kaya wag na natin istilo pa laging, laging hindi pa sa election, yung election kulay dilaw, laging sinasabi, itong aming nagawa, itong aming nagawa. Kahit na anong sasabihin mo, anong silbi ng iyong ginagawa na napaganda mo ang collection mo? Sarili mo lang, pina, sarili mong tinatapik mo, ang galing ko talaga! galun ba? Eh, paano yung bakuran mo? Tumingin ka. Nagkalat yung mga etchas. Nagkaalat yung, yeah! nagkaalat yung mga kung ano-ano dyan. Pero okay, walang problema sa akin yan. Basta ang galing ko talaga. Tapos nangangamoy, nagkaalat yung mga etchas. Is that what you're saying, Kim? Hinaris? You're saying that, you know, oh, ito yung the, the, the records shows otherwise perception. Hey, your performance, your accomplishment must match to that perception. Kaya kita mo sinasabi ho ng mga tawag dito, ng mga inclusive growth, tumaas ng 6% growth. Naramdaman ba ng mga tao? Kasi kung naramdaman yan, <laughs> di na, dapat na natili pa rin kayo. Ang problema sa inyo, makasarili kayo, tinitingnan nyo lang sarili ninyo. You cover up with your performance and accomplishment. And you show it to the people, and to, to, to basically to cover up your shortcomings and your mistakes, and your negligence. Well, negligent in a way that because you don't really care, and you show, hey, I'm a good worker. eto, ang ganda ng, ng revenues na nakuha namin ano ba yan? The record shows for itself. Who cares about the records? Yeah, your records must also be. It must reconcile. what the perfor your, performance and your accomplishment must reconcile with the image or perception. Kasi ang perception ho, kasi kung ano yung sinasabi mo, kung ano yung ginagawa mo, at ang resulta ng nagawa mo, at natamasa ng mga taong ginawa mo, na sinabi mo, na binigkas mo, ginawa mo, trinabaho mo, nagdulot ng kahinat na, at kahinat na natamasa nila, wow, that is perception. That's the word excellence. You understand? Don't say, well, marami ho kasi basis, ano? You know? Ako ho sa kung pa pamantayan, pag-uusapan, tandaan, iba ho yung bentulfo, ibaho iba ho yung Bitag Live. We analyze and we show you the yardstick, the benchmark. There will always be a benchmark in what we do. Saan ang gagaling ho yan? Do not be content in saying I did a good job, who says? You did? What? Figures, who says? Sino gagamit ng figures mo? The people or you? Eventually pag hindi tinanggap ng tao, binasura ka. Agree with you, tama si Digong, dapat buwagin yan tama. Sabi sho sa Twitter si Adam Rubio, Rosario. Um hindi ako pabor sa Walk of Shame, okay. Uh, tama lang yung Serban kasi number one ng mga corrupt. <laughs> okay, the, the point of we're saying dito mga bossing ano? You know, sa customs sa customs 'yan sa sa ano sa BIR 'yan. Kaya ang sinasabi ni ni Kim, eh andyan naman yung data na napaganda ko. O oh, napaganda mo nga. Kaya nga nanggalboroto yung mga <laughs> kubikita. Hindi thirty mayaman. 32%. Percent. Napaganda mo nga. Napaganda nagagalit yung ibang mga ano oh, well uh, sabihin na lang natin kung kung napaganda yung sinasabi mong collection, etc sa BIR. Eh, dapat nakita ng mga tao na appreciate. Kung ikaw lang nakapag-appreciate niyan, you lost. And then, you lost everything. Losing everything. Susmaryoseb. Eh, ngayon, ito naman si Lina sa Bureau of uh, Customs. Eh, Susmaryoseb. Mr. Lina, can I make a request? Get the F out of that place. Ganun dapat sa'yo eh. Ito yung taong putok sa buhong ang ginawa... Alam mo yung balik buying boxes na halos nag-viral ho sa kulang na lang minura ko tapos nagsasalita. Mm -hmm, napaganda rin. Pareho kayong dalawang pinag-uuntog dapat ng ulo sa BIR tsaka sa customs eh. You guys shut the F up. Shut the F up. Shut the F up! Hindi ako galit. Nagpapaliwanag lang po. Sana po. Oh, ay, ay, 11 o'clock na. See you tomorrow. Adios.